kabalaan na kinabuhi, bumalik na sa Kristo. Kaya hindi gani na ang kagutan ng kabalaan sa kinabuhi, o batubalan niya na, nagkuyog lang, huwag ka na, sa bisan kung sa kadagtatan ka makasasama. Mauna na, what is the meaning of Kristo in our lives? Kung sa man ang kahulugan sa Kristo sa itong kinabuhi, nothing else, nothing more. That we shall express that we love Him above all things, even our parents, even our country, even our money, even our property. We must love Him. Imatod pa rin San Juan, nahigugma to sa Diyos. Kaya siya mo yung unang nahigugma ka nato. When in form and growth, God is omnipotent. Even a drop of water from the sky can cleanse the sins of the world. But no, it is not a drop of water. Ang libaha ng dugo sa lawas ni Kristo. Mora na, tanggay mo kita Kristo Rey, Kristo Hari, daikon ka Kristo. Kinahanglan ikupisal na to sa Diyos. Nabuktian na to ang iyang gugma. Dakong gugma ka na to. Naway laing himuon ng manunubos. Pagpagamatay para ka na. Kung siya na magmahas Ginoo, ningon pagay si Kristo sa Amahan, with God the Father, Father, kung doon na kayo sa kakalag sa kalibutan na nabilin mo ang mamatubos sa akong dugo, tugoy-tugoy ko, tugutin ko, mupalik ako. Anong pagpakamatay ko sa alam niya ng tawanan? Tungkol kayo, nahigugma ka ng tawanan. Nahigugma ko niya ng tawanan. Why? Ngano? Naganda, pero the soul of the Spirit is the image of God. O na ang inunda sa gugma. Why? Let us make man in the image of God. What is the meaning of that? We are spirit. Not only the blood of Jesus, it was portrayed by the young man. Kasi, Sansis, nagkaparinti sa Malawi, mga Sansis. Pero sa pagkaon sa kadungan sa kabatanon na nadigong mahigugma, pinagis pag hatag siya kinabuhi tungod lang ni Kristo Mahal. Why? How did he get that kind of love? How did he know the love of Christ for us? Siguro kung katumata, maminaw sa tulong sa Diyos. Maminaw sa Ebanghelyo kasama sa pare. Mubasa sa katisismo na ang tao gihimo sa larawan sa Diyos. Your soul, my soul, is spirit. Ipimanay. Hindi mong kalag na kung espiritu di yun. Nato ang mga soy madugta ang mamatay. Pero atong espiritu, pauna itanaw sa iluwaso sa iyo, Lord, let us make man in the image of our likeness. And the value of that soul, the value of that spirit, His faith, His love for us, yan bugma. Kamatay na. Mura ni Mas Kristo, mahal ko, kudun na pa yung isa, nga nabilin sa kalibutan ko, kung ako matubos, tugutin ko ko pala, kung magpamatay na pagpakan ako. Nga na. He knows the beauty of heaven. Katahong sa langit. Si Santo Tomas kaya kino sa gwapo, ayaw magkatano. Bugtong manununod sa katagiyonan sa Amerika. Gusto siya mo agad sa Pilipinas. Gusto siya mo halat sa mga panahon. Gadakang kalakong luwas sa iyang walis, ang kamikinan sa kapunta. Tinulingan yung Amerikanan, no, son. You have to inherit our great property. Why manununod sa itong katagiyonan ng ikaw? Hindi gusto magpare ka. And there is a beauty and happiness of the flesh. Do not forget that, my son. Will give you the most beautiful woman of the world. Ngayon, sabi ko sa iyo, Pa, I want to save souls. Not money, not beauty, not the flesh of the world. I
want to save souls. Pagkasunod, nilaangan na siya sa biyang mahal ginahan. Nagigan siya ng suri-suri pagtutulog sa mga bata, wala sa mga pulo-pulo, gabi na sa nabi, luhod siya na po siya, suot siya sa muskitiri. Wa siya magdahon, nasa gamay taklit sa kahayag, sa lawak, kaya dato pa sila. Doon ay may umod, may gagos niya pa tayo. Init iglawas. Tanda ko niya, usan ka matahong na babae. Na gusto mo, nagkamtam sa lawas ng nagalipay, yan ang itulog, yan ay ang buho. Doon na may kapungan dito ka ng utangan ng mga nagkupay kahoy, isubot para ako init kay isa Malaysia ka, nagpuyog sa dapit na kung dito na muna kayo, isog sa tukuman, kayo nagkasog, masong sa. Kaya hindi ko sa kawaday, do not try to test power, do not test fire. This is nothing. Compare with fire. Ang kayo sa impirno, isa mo sa kainit, pilo-pilo, ang kayo sa kalibutan, hindi katumbas kayo sa impirno. Hindi na itong kayo sa kalibutan mo daw. Ang kayo sa impirno, that's forever. Hanggang sa hanggang. Why bisa kung sa nakalipay, pagdindin sa kalipay, may tanong, katumbas sa kapabilisan sa ito. Ora ngayon siya, that is the reason I love Kristo. Jaga ng upay. Kuhag-kukuk na muna ni Laos. Kanya sa kadlaw na ipukaw siya, matawan niya ang ipitan. Sus pagkapin niya sa ipitan niya, nakita lang, katahong sa huwag mga ulong at masaysay sa katahong, kanindog sa hangin, kanindog sa tawalawan. Iya, kita matiguan, kita masakit, kita mamatay. That's just forever. What is that forever? Why katapos? Di mo sila na ito kung kinikalan ko sa atong ihatag siya. That yan boy. Give up his life in Christ. Kristo rin. Ikaw ang akong hari. And how do I prove that Christ is my King? That I love Him for all things. Na kagigtan ng sakripisyo. At the ultimate sacrifice is to die for Him. Sabihin, tinumog ka kinig sa kasing ng pagkibuma kag Kristo mong pagpakamatay ka. Dato at iyan na. Ergo, umayag magkakurosiyota, ergo, it is not our real home this world. May di mo mga sumunod. Orang mamalan kita. Siya katiguwa nga master sa scripture, kaya sa nagpumon sige basa, at kada minuto basa sa Biblia. Igo siya sa batan nga. Ilayan yung senaryo. Nagkahuman na siya sa philosophy, nagkahuman na siya sa teolohiya, may nalang sila, paginahan sa pa. Tubang ko niyan, tigulang na patins ka sa lahat. Yung siya, Master, what is the passage of the Bible that we can really see the flow of what eternity is? Kung sa mahina sa Biblia nga makalanta, tapos pagkawalay katapusan, sa kalipis lang. Pero sa Biblia, sa Sirach, Kapitulo 7, versikulo 36. Batanong natin sa basa niyo. Ang liliw. Siya po dito sa Sirach 7:33, 7:33. Ngayon dito, ulong sa Diyos. Nagpahayag, hinumdumi ang iyong katapusan o dili ka makasala ang Diyos katapusan.
katunghayan. Remember the past. Remember the end. And you shall never sin forever. What is the meaning of this? Ingon siya nato sa Master Biblia. Ingon Master Biblia sa Biblia, ingon, mahanaw ang natin kaginta para matulog sa Diyos, hindi mahana. Ang kalugar yan ito, mamangandog ka, ako, Maestro Biblia, matapastigong, wala akong hindi kumangandog, the end of my life, which is the beginning of no end. Kung sa tulog na ito, malandun ko sa katapusan, na mo'y sinugdan mo na katapusan. What do you mean that? Kung malandun ka sa itong katapusan, mamatay ka, gano'n na yung terno, maglikay ka sa nang matang sa sala. Ang dumo na ito, katapusan sa kitaganan sa kinuha, ito nakita niyo. Santo Tomas, at ito, umar sa trial niya yung human, nakita niya katapusan, katapusan sa langit. Bingon siya, no, God. Even though there is no heaven that I say that's tremendous kind of happiness. No, that is not what I need. I need to love. I want to respond this with my love. Ang kinamilan ako kay langit ni mo kaya kang tanang. Hindi niya mong kumba ang katumbasan ako. What happens to this world? Tarawa mo patanong kung sa gihibog ba? Selfo, may hunong-hunong. Mga babae, nagsitsutay lang away, biyakan pa na, kita lang. Mga bana, mga masukok, mga iyang asawa, o sa liga, pakaan ng babae. Nangida ang lain. Nananabok lain. Pag iyang asawa, nananabok lain. What happens? There's tremendous chaos in the world. Mga anak, mga patanong, wala yung pinahan. Wala yung mga bukaan, kawita. Wala yung bilang na pagsisa. That is happening in this world. Wala yung kita mo sa ito. Wala yung challenge sa kaumpa. Nagsalugan na ito sa Kristo rin. Christ the King. What is the meaning if I say, Lord, you are my King? Meaning, I will obey. I will not fear sacrifice. Hindi ko mahalog sakripisyo. Kaya ako, may tawag na kong nagsuk, lulot na yung Bible study sa kalayo na ba kayo? Pagting na po yung salas. May dibate ko sa ako, kung dukan, kung bisog ko, kontras ko mo. Kapoy kayo. Nag-drive ko, nag-preacher, nag-drive ko, nag-drive ang mata na ito, klaro. But I did it. Nag-Lord, and right. If it comes to me, yes, I'm ready always, because I want to show that I know how to compensate you. Suffering. Sacrificially to drive. Yes. Take my sacrificial mo na nato pagkampong para sa pag pagkampos mo magkasasama ko din ka. Nato pagkampong na magkapalarutay ka sa atong pamilya. Katabang na sila kinabugig lawas ng katabang na sila kanang kinabugig. Face your face sacrifice. Pare umata. Kadaw, kasi siya lulong, katalisyan mo, alas 10, mata, nasa lulong. Makapa sa kupuso agad. So, sa dagang kayo mga tatanggol ba, mga kararang na anak na umumpisa, lipay ka siya. Pagkakot sa alas 4, bisa siya. Ihasa mo sa pamahaw, bangkaw na ito. Sa kasi mo ito, pagkita mga kalangka, kasi kung suffering pains. And that is a beautiful life na we shall have. Katigo taluantos, kapalibat sa sala. Katigo taluantos, pagsimpa, kadlawang pa ng pag-ibig. Panahon sa pag-exultis mo, panahon ng pag-exultis mo, may tuhod ni Kristo, may tuhod sa kaluwasan. Not money, not flesh, everything. At it's all the one drop of blood of Christ that proves that He loves you. He loves you. One of the room of conviction, Christ the King. The meaning is, Lord, I love you for our own thanks.
Above all persons that are close to me, I love you so much because you love me with God. Then He is our King. And tomorrow we will celebrate, we'll meditate, did I love you, Lord? Do I love you, Lord? Di kung mapapuli mo ginoon lang ako, pasakit na gumahan. Pero pagluwa sa makalat, ikinahanggan kayo mo, kauhaw sa makalat, at waso ng nagkagay. Doon na layo sa kapare, mabuta na palaan. Sa matag parokya, di maglangan ng ginawang balik ang pagdana ng anak. Para pasalamatan nato, so many years past, we have been serving so many parishes. Then we have a priest who was the image of sacrifice. Humble, mapagsanan, kanumeng, nahunak, kung sa'yo kaayos mo talaga. Isa ang magigugma sa Diyos at inagman ginagong natin. Kung kami ng barihan, inihata ka nato, sa ilo ako, yung tukan ko stilo, na o si Monsignor Edelnando Jesus Lisod na itong ura paroko at mahatagan ng sipag ng Praise the Lord! Really true. Once we come across a priest in his temple, and we can see his face, the holiness of Christ, we become holy. We really become smile. The footsteps of Christ. And that is our vision. Ay kung ako iso, dilimot ako yung mamulong hindi kayo. Tungkol sa panahon nga, pinutong kayo ang atong mamulong hatag ka ninyo sa kapamalandong sa rekoneksyon nato. O si Brad Adam, ang Presidente sa Catholic Care Defender Cebu, niya ban? Basta, Brad Adam, it's my privilege na ipuli ko, pero nagsinyas-sinyas na Brad Adam. Ato rin buhaton mo ka, niya si Brad Adam, Kuktas, kung doon namin mga pumutana, nakikinahanglan ko ninyo sa kawasan. Please, tayo lang tigubi. Kaya sa inyo po pumutana na naitubag, di lang ikaw na nagmutana, mapanalagin na, ang uban sa pumagina. So, magsugod ta, sa ito mong forum, ang bubong pumutana si Dan Kuktas, taas ng kamot, yung duro siya, aron itulo ang microphone, yung mga paminaw na ito. So, ayaw mo ba kayo magsugod ta, kagagay mo pumutana na ito. Tingnan ka gabiyo namin mga kanako. So, kung karoon gabiyo na mamatay ka, makasiguro ka sa langit. Parang natakan na po, katubagan ng inyong piano. Buhay ka siguro. Diya si Brother Kuktas, suloy, sa microphone mo diya, andam siya sa pag. Sige. Yes, kung Microsoft. Okay. Ay gabi, tanan. Matis Danny Kuktas, magandang po sa radyo ni Usahay, Batikos program sa Lalaing Stasyon. Kanya ito, born again. So, pakirong born again. So, patuloy po, grabe na ito. Pero na amigo na rin. Kung ba na sa pagto, balik sa Katoliko. Kaya Katoliko, kung ay kasaysayan, sa Iglesia na ito po sa Ginoon na tutuig, right high priest, until now, na ang Iglesia. Kailangan ng Iglesia na tumingin, ang natas ng Iglesia na ito po ni Kristo, kaya tingin Iglesia, mu'y atong gawayan, mu'atong karang langit, tanan. Isa'y mu'atong langit. Uy, matakas ang mu'atong langit. Kung karang gabiyo, nakawapos ka na, mu'atong mo. Tanan, isakto. Andam sa kanulay, bisan unsay may tabo, tama nitong bata, bisan unsay may tabo, kamatayon ba? Luyos kamatayon, kadahugan. Amen. Kinsay mamutanan ng Kristo. Tanang mga gumunha sa pagtuong Katoliko, tanan na nanyo, pwede mga putana kay dunap tayo oras nga gihantad ni Father Dere, sa ni Father, o sa tanan nga ni Anime, o kaninyo, kinsay unang mamutana ang Kristo. Ikaw na, galay mga nila. Ako si Magnito Cabiso. Ako tala ng Renzo. Kalipugan naman. Kining kuwan, bao, laki, namatay ang asawa niya. Musod siya pagka seminaryo. Uy, di babaga na siya nga mahimong pare. Di pinag-pili kay nakam na siya na bao na namatay ang asawa. Bao, yulo na.
Ang tuwag, ano kayo sa ulang na, judge na. Yang mga nakalaki, pulos pa. Yan, nabiyod naman siya. Kailangan ba siya mapare? Siya, bulibaran mo ako. Ako siya bulibaran. So, sinabi ko, pinagkatuloy ko na siya. He was married. Yung nasa tukan na pare. Yung gagdahan siya kasi pare, wala nga, so sa scenario pinagkatuloy, puno naman yung utok sa wisdom, spiritual wisdom. Parang ikaw sa tatakot ka, magyulog ka na ron. Pare, kayo. Natutulog na. Pero consider na siya, he was admitted because of the passion and love for God, love for Kristo, love for His Son. Ikot ka sa spiritual, awali pa, sipa ka ito. Yan, ibang sa kasi pagkakatalan ng mga iba. Mabesta ka sa nariwa. Okay, kasi ito naman yung Brother Sok, sikit ka katuig, kada adlaw malagasin until now. Sikit ka katuig. Ingon ko, kung si Brother Sok, di malangit, itantanan, di malangit. Nga naman, sikit ka katuig, kaya sakripisyo, baliwa ang tanan. Salamat tayo sa aming presidente, si Brother Adam Amber, butan na presidente sa Katolik Independent, Brad Carlos Barinas, Dennis Abapis, kaya sila karon. O niya, alay mo tayo Brother Sok, si Sister Mayong gabi sa tanan o mayong gabi, Brad. May gabi, sir. Ang ako lang katong balita, Brad, na nadisgrasya ka, then nakita sa CCTV is patay na kanan inapasok sa ilaw. Then nakita nga nabali pang lawas na figure nga bugnaw nga arsa sa imong mga suot. Kung interview mo ka sa, I think sa DYH, siguro ito nga paano. Ganahan ko nga at nakita ka in happy, in actual, na murag miracle in life na ma-share sa kadaghanan nga itagaan ka o chance nga kami maminaw kung unsa ang milagro sa Ginoo nga gihatag diya sa inyong so mo Extension. Lugway. Actually, kanalas 5:30, ikuha ko simba. Ikuha nilik gusto mo. Padayan na pero that's really true. Yan ako, tabakan ako. Ang iyang sakit at pas doktor, wala niya makiti siya. Iyan ka, kanak-kanak ito yung pero ang iyang operasyon, successful. Ang bayranan na po, tinakuha, asa ko. Pero, pag-uwiwan ko ito, 360 pesos na rin na hospital. I paid it off with a miraculous way. Puntong libre ko, kasama na pagpatulong ko sa pagpulong. So, iguyod ko, siya po kahit tangkir na trakan, nagkahanan ng tubig o sulina. Nagihog ko sa laon, nakita ko na publikin. Ginawa mo wala ba rin katapusan. If this is, really that. Yung na ko niya na, ito ka step, neta ko kung may pundot na ko, dito na ko sa kawas, sa pulong. Salamat. Ya, kaya rin naman CCTV, kita daw, ang ligid din naman. Masasya ko lang, may tinuro pa rin ligid na sa mga unang pagpili. Huwag yung ligid niya sa mga. Duduk mo ka kumuha, na po ang kira. Tanawa, atong iakas. Ang pansaligid, iatras na ito, balik pas kumuha. Sa rin yung sorya. Napamili na ako. Maraming ko nga, naagay Diyos ng kaganda ko. Gusto siya na, kapiton ko talaga sa pagsabi o pagpagkao sa mga sa Diyos. Sa pagtiya sa mga nasa pagkaro na yun. Huwag yung sila na palitan. Huwag yung sila na tunga na pagkalitan ng ako sa Diyos. Sino kaya? Marang nga, lipay ko ito siya. Kung ihagas nito, ito really voice of extension. So, muna ito mas bibigyan ko ni Pasa nito. Sa mga style sa mga ito. Ako di kang giluwas kamatayon. Doon ako po isuko. Salamat kayo na po isuko. Na po ginawa. Dahil ko na ito, Diyos na ako. Salamat po, Sok. Isa yung nagpunta na napita ko eh. Akin eh. Sa kabatan mo. Hindi ba eh? Gabi, so, ako may uganan kay... Kung sa dyan, sakto
sa itong Ginoo. Ang atong pagrosaryo sa kini na diferensya sa kita mga Katoliko sa mga Christians. Kay naa usa ka Bible verse na dili daw paminawon sa Ginoo ang mga heathens tungod sa gidaghanon sa ilang pulong. Good. May nakutan ka. Pero mas mayo ito, ato ka magtubag kaya mga iso na ito, mag-ingi. Kasi kulihan niya, magtakingin niya mga ikaw. Salamat kami. Kaya niya na ito ang mutana, harilan na rin kay, maluwin ka ang kasalihan nila, kay ito ang mutana na tumano ito. Nag-ulihan niya, magtakingin niya utik. Sige ko, Rosa. Unsa mo lindot nga pangutan, pagampo nga makalipay sa iyo. Usa sa labing magkalipay sa iyo, ang pagkita Ginoo, ako magkasasala. Pasiluwa. Kaya gusto mo minang Ginoo na nagugma o dali. Gusto mo yung Ginoo na nagugma po kanin. Labaw sa kahandi, labaw sa kaliputan, labaw sa kumayang magkilakid-kidha, buwan po yan. Medyo respeto human na mga sinusunod human. Wala ka. Di ba Ginoo? Lord, kasalanan niyo. Kasi luwa ko sa mga kasalanan, nagugma po kanin. Kung gigugma ka kagano, gusto na kung tumano na yung kaso. That is very, very awesome. Listen to the prayers of God. Talipin na sa iyo. Muna ka, sunod na inumdumi ka, dumiusa ka, inuha ka, suod ka siro, hindi ko ba, mga bebe. Muna ka, one of the, yan na ito, magka-lilibog, nakita mo, kinabuhin ni Kristo, Maria. Yang nambog sila sa kasal, magkakilog, magkakubot ng kusina kayo, mga kaibigan. Yang inahan mga tinagdak mga Facebook ni mga isang suban, nilibawa sa yung yalan, unang libaluko siya na, wala sila nito. Tanawa na ito pag Jesus, babae, unsay tabot ni mo nato, hindi mo mahilan. Kedua, wala pa mabot ako panahon. So, ulit ko na binawa ng tinubagan ni Kristo, deny, refuse, ibalimpanan, wala sa lugar ng iyong Santa Maria. Pero that is different in the heart of man. Kaya hindi mo magiging was magdudugdong. Unsa gani isugos ko na tumanak. Tanawa ko sa isog din siya sa mga sugdong. Kanang mong katadyaw na way tubig, sutik-tubig na kanang. Magabot mo yan. What ironic incidents happened that Jesus expressed denial, refusal of the petition of his mother. Pero ang kinahan, no. Dili ko ito nagatumanan mo. Tumili ka. Mara na, si Virgin Maria nila doon mo may hangyo nga ito sa nanakinig ito. Mara sa iyang litania, Mary is the most powerful. Ngayon na gawin ng protestante, nangato ang Virgin Maria, wakliwa. Kaya the most powerful in the Bible, the Almighty is God, not Mary. Why did you say that there is all powerful? Kung sila kalimutan, dili na ang impotensya, dili kay ang gahong sa Diyos, itupungan ni Maria o ipalabot pa. No! It is the influence of repetition that cannot be used. Kaya muhang yung ni Santa Maria, na dili sa balibaran, mo na pagkakagawa niya. Dili impotensya. Dili mo pasabot kahong sama sa Diyos. No! Dili ka nang iyang pagkakagawa. Imagine, di balibaran ganyan ko siya. Itawag ko siya babae, kung sa'y labot di mo, labot din kaso din ilaw na labot mo ako mabutat kung panahon kong bilang. But the mother is positive. No, my son cannot refuse this embarrassing moment sa kasal. Though, kung sa Jesus mo na imana. That is an experience about the mother, Mary. Sa na doktor mo niya ito, yan, nalituan ng doktor kung nakakulang. Pagsunod sila, nag-iupang ko. Pagkatuan ako ng doktor, kasi isun mo yung ginawa sa so. 9 hours niya, may injection. Pagkuha mo kamot, kasi baka na rin sa
gamot, injection na. Tuhan ang iwa mo. Yan ito ko ni Dr. Hindi ko siya. Sorry. Kaya akong diploma nito ko ng buwas sa Amerika. Ringon din kung ayaw ka. Pero sundihan ka sa di ka mo. Is it cancer? Ito na po sakit. You have the asthma, acute asthma due to allergy. That kind of a contrast sa pagkaroon, amin, ako, sila. Walang kadaan lang naman po atake mo pa. Diba? Ako, yes, to. Sa hindi na ito, kaya kung pa ako sa seasonal na hindi, inuwan. Pero kung yung kadaan lang, diba po? Baitan ko siya. Nagkabiyahe ko doon sa sa kanilang kanilang hindi kawain. Tinukod yun. Ipadahan niya sa hospital, kasi kung ginawa ni balik ko, nahumakon niya ko. Siya ulit, kumusta man? Nagugubag niya, bulot pa. Oo ka na. Kung siya mabuhin mo, ay siya yung Rosa. Ako rin bukan sa akong kurso, kung nakaw ko, gaya, sige ka mo sa akin. Kamping lang. Ito na, pagka sa kagabing niya, nalibot akong lista sa pizza. Hindi ka na kung malawin na sultihin mo na. Sultihin yun! Ingna, na kung kikinahanglan pa rin mo so, karong gabi yun na ayaw. Kung doon na niya mo kinahanglan, karong gabi yun na patya. Ngunit kung isok, kinagyo ko niya. Ako, aragan mo, nung rin sultihin yun na. Kung mo anak mo niya kinahanglan, karong gabi yun na patya. Kung kikinahanglan mo niya, karong gabi yun na ayaw. Karong gabi yun na, sa kuta. Los beses ko ito, mukukong ito kung baka ko. Pagpagting sa kapamilya, ang oras sa size. Wala ko. Wasip yan at ipuglista ko sa mga pizza. Pati hindi na ako bisa pagulutan, pagkog sigarilyo, hindi ganit ko pa. Kasi na dito, nanong nilaw ka ito yung gabi na. If there is no God, God is really existing. Good fire. There is a legacy that cannot be reproduced by the Father and the Son. That is better. When we shall say the Rosary. Rosary. Na ako ibig kailan ng balik. Ito ni Braga. Suot ka din mo pare dito. Iabot ang panahon na dahil siya. Isuot ko ginawa. Okay pa ko ito. Pareho sa mga. Sa pare. Gusto ko mo kakapisa. Gusto ko mo kakapala. Nagpapalit, katuwa na ko, napabintin pa rin. So, pihin mo mga people. Why pare ka naman? Kaya niya, sa pagdinya, lorero, pero ubis mo, hindi ka doon ako pasyente. Kaya yung dami kuko, ka naman, pinagdanay. So, we shall do this. Siguro kayo. Pero mo sa gabi yung buwan ng pagkis. Ang iyan na natulog ka. Bugado, nabidyo ko ko lang ko palisay, parintin ako. Doon na rin siya, ilang na pare ka na sa kining Kapitol Paris. At ito niya, pulutin din yung iwas pa rin. Sa sister, ay, install ka lang. Ayaw kong binigay ko rin. Nagatukusukan, introduce sa pare ko. Pulutin yung pare ka nito. Kung di siya, kalawat, tihus ka na po sa ibo. Hindi di ba yan? Pag ako balik ko dito, grabe. Hindi ko ito. This is our revelation. This is the time we shall rest our life for saving souls. Yan, balik ko dito. Lumagat na po, pagkuma na ito, namatay. Kung unaw na po ang revival kasi. Kaya yung kinuray, kada luwa mo po yan mo ito. Ito ito yung yan. Usado yung nagkutukan nila. Usado yung siya. Yung basa mga alam ni Maria. Tingnan sa Maria, walay usap ang kalang na mamatay. Nalilit tabangan sa simbahan. Kung siya nag-usari. Kaya Kanador, sorry. Ang kanang kabusay na rin mga pag-ampun na itong ito ko, sutihin dito kita magkasasaya. Tinulso pa. Pero sa tingin daw na yung matay.
would be very happy. And then say the rosary. Many times in the week. One out of the box, Montana, salamat kayo say the rosary. Isa ang paliw ng ayun kay maluwag taon ka kay lain-lain masyado na maglaran ka. Kaya kinanta na gisulti ang sa Ginoo kung sa damatay, butaan di kanta na. Di ba? Butaan kita. Malaga sa Ginoo kay mamatay kita. May favorite show. Musta pansin ini mo sa TV o sa radio? So sa gayon ako nga paminaw nimo naghanap ako na din sa media pagkaroon sa Kristiyano nga simbahan. Unya ako pamatanan lang tungkol sa imong espiritu sa 60 ka tuig. Ako mukutana kung sa mga routine nimo ngani suga ka karon tuiga o sa imong pangorona nga wa kin usab ikas kadto pa atal pa ko andot karon ano lang gyapon panahon na pero ang imong pagpanudlo sa pagtulong sa simbahan Katoliko, wa mausap ko ng gihapon. Actually, sa balista ko rin ito, 7 day Adventist. And the one that really held me that they would not be baptized at Krista, Maria yan. Kaya pagtampong na ko sa mga kining pamahayag sa balista, ay lang yun ang itaking mga biri. Imagine that. Yung sila kanas Maria, makasasama na. Kanas Maria, tao maka. Yan ang ginoon man maghimaya ka Maria. Nasa Salmos 5:45, ang Diyos lamang ko himayaan. Yan ang himaya Diyos Maria. Ako, punti mo nang atakis mga bili. Ako na nagulama. Kaya rin sila may malibas ng mga mapatay. Love this mother, my mother. 80 parents or parents. My mother. Ako yung dawa sa San Patrick sa Panginoon. So bago niya ako ako yung dawa sa Panginoon. Ayaw na lang niya po. So that is my belief, my faith for a mother. Yan si Maria yung ito. Kung ano ko pa tayo, igo ako. It was a love to mother. She's a very kind and really loving mother. Always being with us. Wala ka. Kaya yung punta na ng puro niya ko, walang tanaw. Pero actually, yun ang ito yung kasama. Akala ko, ako ang nagkikuluhan ka lang ng mga simbahan. Pero ang importante kayo, na magkapampo po, magkapampo ko sa lusado. Ikatawin na ako ng katakupong tao, na labing naging na may katakos ko pagkabang niya sa kamay niya. That is the happiness. So yeah, 40 years ago, I stopped eating meat. Isa manok, isa ganda, isa itik, isa kandik. Wapay may kapos. Nakasali yung stigos na kanta na ba sa lugar. Nakita yung isda. Sabi rin na dito mo sa restaurant. So sa Aloy, ako may presyo ko kandik sa surrounding sa simbahan. May son. Jago, libot ko, pagkakindo sa sana, yan na yung restaurant na kunting pertemuan niya, pagkaon ko dito, hindi ko nito ko sa'yo, hindi ko na magkawag isda. After din ang magkawag kami isda, kasi ako may isda, kaon na ko pero ikaw na ko paan, magkato, padoras. More than 40 years without food. Kaon na ko tanong, tanong sa akin, 40 labi. Ito yung text isda. Ano ka na ko? Wala ka ako pidan, yung gila yung mata. Dili ka rin so, kung sino ito is. Ito, magkakanan ko kung hindi na hiro ko pahipikan. Ito na hiro, alam ko, bawa ako. Kanakan mo? Huwag ko pinubuwag. Ito actually, ang atong lawas, ilinong kayo. Templo sa Espiritu Santo. Kung sa itong mahimo ko, atong lawas, ilinong ka. Saling na mo ito kayo ng babae, matos mga palikya. Kung sa ilibutan na iyan lawas, na kanang nagkahidos kayo, natusak-tusak na sa sakit. Ganitang ko niya, bigas babae. Natulo kayo. Women
Custody, biyaan na pili. Ano na pagpapalitan tayo. That is sin, mortal sin. That is mortal sin. Mortal sin to man. To did that. And we cannot do to him if we do not mortal sin. Kaya usan nila sa, ako ko ibiyaan, mas mag-asawa ko, mas tupit ako. That is mortal sin. That you must do it. That is not. Sa Sirach 23. 19. Nagatong nagahipo sa pag entertain sa pagpati ng lawas lang sa kalipay ginamit ang imong lawas na kumulingon. That is masturbation. That is mortal sin. Or nga we learn to sustain, to acknowledge that our body is the temple of the Holy Spirit. And in life that the Holy Spirit will abandon me in myself. Because if I can say it like this, say something like this, that's not mine. I always pray, maybe hours to come here. That I can stay with you, the love of God, and the volume of salvation. Para nagpubrita, para nagkusap, para nagkawang sa siguro din maluwas. We Catholics, we have the sacrament that we can accept in our salvation right now. Kita Katoliko doon natin sa sakramento nga, magkasiguro tas itong kaluwasan. Di ba mo kung saan? Kalawas. Kasi kung isustis sa katong kaon sa kong dugo, winom sa kong dugo, ako masulong ka niya, siya masulong ka na ako, o ka ng tamanan. Doon na kinabuhi mo lang katapusan. Panahon mo sa katapusan mo natin. Sa Roman 6, 54 at 56. Imagine that we have salvation. We Catholics, we have the certainty of the promise of the Lord. Jesus promised, hindi magpakyas. Maanaw lang ito kita, pinagmumapulong din yung mapakyas. Matro pa Jesus, pati yung maniwat ko kanya sino. Layo ko na. Okay, layo ko na. Saya gusto mo na niya, addresses. Kaya hinindot man din nga, sa di at mo panaw sa kalibutan, puno tas kay baw. Ang gabi sana na ay pagkita po sa kanamang gusto ko man ibaw. May tuwa na ng rapture dito ka. Rapture. Rapture, yes. But langit. Kung di mo basama na 1 Thessalonica 4, 13-16. Repeat. First letter of St. Paul to the atong isiutan nga ang kanila. Nangingon si San Pablo. Mabuta mo nahon nga ulhuton ka ng trumpita sa langit. Kay manahon na si Jesus. Isa po ang panganod. Yakuyog niya mga Espiritus, mga Santos, mga Angeles. Iyasam ka na padung siya isugat sa panon sa mga tao ikas kalibutan. Ngayon ilang lawas ni Jesus, ginong lawas ng mga tayo. Isugat sila ni Jesus, isakaw sila sa gawang sa Diyos, isugat ni Jesus. Muna nga na ito. Rapture, lalim. But actually, there are some interpretations regarding that. Because of the judgment. Kuman sa kamatayon, hukuman mo na ito. Kaya si Jesus, bumalik na ito, bumatok pa niya sa mundo, naunahon pagkabanyaw ang mga nangamatay kay Kristo. Yan mga magkasasala, mga si Kristo, Juan 5, 28-29. Musinggit ko, o madungo ka kung tinong tanan sila nangamatay. Ang magkasasala, makadungog sa kuntingog, mabanhaw. Ang mga matarong, makadungog sa kuntingog, mabanhaw. Umusul sila sa kinabuhi mo na katapusan bagong langit. O mga magkasasala, nato sa tinong, lawas o kalaan, ang tut sa katapusan. I am feeling pain every time I say that. Every time I say that. Impirno, makanto sa silot na walay katapusan, forever. And God, I cannot approach billion people. Be afraid of the Lord. Love God. That is the panagkang na ito sa Pino. Igugman na ito sa Diyos. Igugman na ito yan. Okay, mana ko usap. Rapture lang yun. Oh, ya, lalim. Kaya mo tana. Sa una, tagsakali budo ang edad sa tao mamatay.
Pero karon Salmo 90 si tinta lang atong edad sa kalibutan, kisa na kita tinta. Uy mo ang kulay. Kisa na tinta. Salmo 90 ang tao mabuhi lang sa tinta. Para kita mo si tinta kapin, panamilit mo dan. Kailangan mo dan. Kasi mas may doon. Dito na gusto kay pagkiting na. That's all. Okay. Katoliko mo that's all. Kaya kanang bang gingon nga sana kanang 12 taong tao nga mabot sa kalibutan. Kanang 12 taong tao sa nga mabot sa kalibutan, kanding katapusan sa kalibutan. Kasi pilipisan ka na, usa ka tao, mga tao na nagsupok-supok sa Ginoo niya din. Kaya sa ipatikan na ng 666, ipatikan sa atang, ipatikan sa kamo. Sa may sabutan na. Marahon nato ng pinaday Kristo Jesuso na may kaalam mo sabot na ang numeros mananap mga pinta sa 666. Kaya mawali na siya ang pag-ilad sa katawan, pag-ilas katawan, o pag-galis katawan ko sa Biyerno. Maunang mananap ng pintas. Na wala yung reliyon, naghubad niya na maunang sa tupapa, dili na ginuhod kay sabi na dayan, 13 versikulo 21, ang mananap ng pintas, dili ito Diyos, dili mo tuos mga angel, dili mo tuos mga santos. Samtang na itong sa tupapa, makuhuon niyo kay Diyos. Nagugmaon niyo kayo sa itong Ginoo. Andam sa mga pasakit. Isa na nag-uwi sa mga duha ko. Pamon ko siya. Ano na, nasugo pa ngayon bawas pagkantos malapit yung kinaklan niya. That is our Pope Francis. Para dili natin ito. Niya si William Buckley, usa ka scholars Protestante niyo siya, kanang 666 na kisar Nero. Kanang kisar Nero, sumadahon mo sa 666 nga pag-isibaw. Kung nga na ito, mananap ng mga pintas sa Antichrist, makutna, na sa dili mo kuwanin ni Kristo, isa sa inganlan tribulations. Na sumini na pangingilan na sa ato pagtuo. Yung pasalaan na nato sa ato pagka-Kristiyanos. Takhan ka rin. Ingon sila na takot tinig sayop sa Katoliko na nagsimpa mo ni Maria. Kaya sa San Mateo 4:20, ligon si Kristo sa tanas, way lang hindi mong simbaho. Ang Diyos dili ang simbaho sa magkakatama. Ninikala na sa tanan ng mga kapit. Pinagay sa buwan ng propagation of faith. Kala na. Ya, sakto ba na yung sunto? Dili na sakto. Yan naman, kaya pagsimpa na ihalat para sa Ginoo lang. Naganda na ito. Latria. Yan na nasa English of adoration. Ang atong ko. Hatag pagsimpa sa Diyos na labaw sa wala. Ano sa Salmos 26 pa ito. Iyan na sa Diyos na posta na. Managanda na ito pagsimpa. Nag-ihalat na ito para sa Diyos na. Pero mahibuong ka. Kaya nga itong Ginoo na sa pinalayan Krisniti, Biblia, o doon sa obispo taga Philadelphia na matukon sa Diyos. Puta, ang reyo, Diyos mo. Dili pastos, limpyo na tao. Nagsultihan ka mo, nagtuyo, kaya sa inyo mga kapilya sa tanas magduwa, parang kamo, og simbaha siya. Ano magkaibaw mo kinibispuha, ako hindi. Diyan mo, Bishop was very holy. Di ka man nagigilo simbaha siya. Kaya uutang tao sa Diyos. Kaya sa Daniel 2:44, si Daniel sa kapuutan na propita, isimba niya sa nakukulo na so, o malipay Ginoo. Sunod na rin magsimba ng para sa Santos. Wala kay Maria, generation. Ang atong labing taas ang Latria, Gloria na Santos, ang Santa Maria, Aigir Gloria, nabaw pa sa pagsimba ng Diyos na Santos. Ang mahal na Benet, hindi Diyos, dilulubog kasi kasi. Wala nga, tubag na ito, mananap ng pintas. Ilan na itumbok, kamong sa lupa pa, hindi natin mo. Okay, done. Okay, ato rin paibaw mo so, bila ka pangutan na, imo na po siya sa bila ka pangutan na kay. Paibaw na ba ka,
Adunay mga bana nga wa diri. Ni nasay mga asawa nga wa diri. E basi magkulay maglunay ng asawa pa na uti ka. Ato lang lang inon kasi pinamudaan ko so. Diin, utana gani naminaw mo sa pagtuong Katoliko. Amen? Hindi ito maligaya, labi na gwapo-gwapo, usulang silos. Ikada, minyo na ka. Ay inay mo ba ng utana ka so? Negative ko. Baik, Minister. Anak ko pangutana kay ang ingon sa mong kura para ko kisay gusto ko Santos. Di sa akong heart, ako lang may Lord gusto ko Santos pero sa una kanya ang ako'y kalit kang pagpanglibag. Di mo dyan malikayan na ang magdukog ito para di pagkapanglibag. Kung Ang gusto dito ko Santos. ito sir, Lord gusto ko Santos niya. Sa wag na natin yan. Utagan na ito. Ito niya makasumpay sa ano. Ito pa, kaliwat ka sa mga marites. okay guys, panahon kini sa Open Forum mga kaigsunan. Open Forum with Brothers of Finlandis mga kaigsunan. Paminaw na mo sa mga brothers of mga kaigsunan. Muna usapan ito pagtambalan ng libak. Sa'yo na kayo. Kung doon ay maglibak, kinahanglan ka mo kadoon. Kung doon sa'yo sugi, ayaw nagsumpay. Kaya matutol sa gulong sa Diyos, kung doon ay usang taong maglibak, yan ay ang gilibak. Kaya kung doon ay musumpay ka na, ang talang sala na sa mga malibak ko, ihatag na itong tambong ng Jehovah Mapit. Usuot ko ang pil, basta nanginaw ta, ang ilang sala ko pamakag, matutol na isa gusto niya na. Kaya mabuto pa naman matutol ni sister, nakatulong kayo ba pa? Hindi ka po malibak ko. Kung buwa ka siya napatay ang ilan, kasi malibak. Wala nga, we shall avoid, keep distance from malibak. Kaya ang sala sa malibak ko, ihatag na rin natin basta maminaw ta. Kung patagal malibak ko na maminaw ta, ano kailangan sa lahat. So, mau na niya na punta na makabalaan na sa paagis pa kabalaan. Nakana sa uno, isang Manika 4:3, na Diyos na tinguha ang kabalaan. So, lisod ang pagkabalaan. Lisod kuminaw, pero sa iyo kayo. Kung doon na po isalat ng pagkabalaan, Diretso mo lang yung punta no. Diretso mo lang yung punta no. Diretso mo lang yung kuha o line daw. Sige na. Sir. Ay, pinakatap. Manatay pa naman. Ihat ang Jose Sanchez. Jose Sanchez. Gusto na kulabos kayo. Kulabos kayo sa ito. Kristo rin. Suko magigang pa akong humigas. Hindi nyo rin on. Ikumpisa na ito. Huwag tayo na kung talang na kagul ka balaka o tugitan sa lagnatan, pupuli ang Amerika. That is holiness. So holiness comprises avoid occasion of sin. Di kaya natin ang okasyon sa sala. Kadua, nga buhat ka naman. Tawanan na ito mga suko sa Diyos. Kaya matut pa rin sa Mr. David, God gives us the perfect law. And God gives us a commandment that can save us. Itagan tas kinukimit na balaw. O ang balaw at makapasantos na. Sa'yo rin kayo sa mga napong sagot. Di ka magpatulong ba yung Diyos ng tubagan, reward. So ini, di ka magsimba sa mga Diyos. Kedua, ayaw kita ngalan sa Diyos ko sa balang. Ketulog, santuso na ito ang adlaw wala. Kaya ito sa Batista, sa Badok, ang ito, Day of the Lord, Sunday. Kau pa, tahuro na ito na Amerika. Ito nga mabuwa. Malagi ka tulog kau pa, malagi ka tulog rin ang pagsanto sa adlaw Domingo kau pa, tahuro na ito na Amerika. Kalima, kita magpatay. Grabe. Okay, kung doon na may mga pangutan na mga kigsunan, may tungod sa itong pagtuong Katoliko, ipangutan na lang diri sa atoang i-comment lang sa comment box kay atoan ng igatinon ato nang ipangutan na ni Bradso. Ikaw awang may kapagpata. Kasi namin ka mahimog sa sawa sa mga sinutang.
Gabay mo sa wala sa mga salita. Kini na po kasubo, kung ato ning ipupo sa natong umas Ginoo, way lang yung paglapas sa subo. We enjoy and happy to obey the commandments of God. That is to say, to obey the commandments of the Lord, because that is a perfect commandment. It is easy. Just love Him. Love Jesus. And then, do everything good. Yeah? Iwas lang. Kalikay ka sa sana. Okay, salamat kayo Busok sa inyong mga kubag sa putanan. The assistant sa inyong putanan. Good evening, Pastor. Good evening. Stay. What did you like about the lifestyle and how did you become one? Balik ako ba? What did you like about the lifestyle and how did you become one? Saya. What did you like about the lifestyle and how did you become one? Busok. Ito lang yun. Style. Ako rin. Praise the Lord. Gulunan din. Not only am I to your really impression, like, style to serve Him like this, to expose myself, listening to you, and share myself with you, for God with you. It's not really mine. Yung pili ka mo yung napili ka na ako. Ako yung napili ka na Asawa na to. Kung ako napili ka na ako. Ito may napili ka na ako. Ako napili ka na asawa na. Ito may kuha ni Crispin. Sa edad anak ni Water. Pareha edad niyo. Buhay pagkatunis, patay na. Brad, Nick. Susunod sa size. Adam mo, pag ikasulti Adam. There are some questions which is really an obstacle to freeze, and I cannot give the solution. Salamat kayo tayo. God bless you niya. What I would say, Ang ginahan kasi yung style. Trabaho na. ano ginagawa ko sa style na ito, hindi yung mas ginawa, hindi yung style. Thank you. Thank you very much. Go. Kaya sa Busok, doon na yung punta. Sa kong programa, doon na yung punta na. Kanya ng Adam. Sa sinan, kasi lahat ng tao sa pumatay. Singpura kayo. Kaya mag-singpura naman ko ka, mas yung ating panasya. Amo maestra sa Pilipino, kaya sa Batista niya. Pero basa-basa mo niya Bible mo sa klase. Iya ko ipumunta na, ano daw ang makamig, wala daw nisunod sa Bible. Kaya ang ipunta ko lang sa Bible, kaya walang ano dapat ko, no, kapay, hindi nisunod sa silutan sa lalaki. Ano wala Ang babae, ang nasulbihan Busok, nanap ko mga babae, mga solis. Kaya ang babae, nila mag-istida. Ang lalaki, hindi po magsunod ko. Kami nga, ninabay. Ang pare, mag-aster na. Hindi mo, kaya magsunod ng aster na. Kaya pasanod ko ng binabay. Kaya ng Busok. Duster. Exodus 23 describe ang Ginoo. Hindi mo na duster na. Sa tanah na. Tapos isulog na sa inner body. Kaya tapos isulog na sa silina. That is the prescription of the attire of the priest. Kanang pamutana, usa lang gyud na siya kapag pamatuod nga natuman gyud ang mga tagna sa Biblia. Gitagna man sa Biblia brad ni. Kinadaya at giyator na mga brad sa 5 nga sa maabot nga panahon. Kung may mga babae nga magsulod og mga lalaki, kung ang lalaki magkumpay sa inyong ako tubag ganap. Usa na pamatuod nga ang Biblia di gyud mamakak sa tagna. Nagtabo gyud na. Pero kanang pag-ingon hawa sa tamatuman, Pastor, hindi man pwede ang pare kasi ang mga lalaki magsunod ko di babae. Ni babae magsunod ko kasunis. di man duster. Nana sa Deuteronomy 25. Ngayon nga lalaki magsubo sa silina sa babae. Ang babae rin magsubo sa silina sa lalaki. Doon na may prescription nila panahon Ang na nakasulti mong babae Biblia. magsubo sa silina. Nahimog yun na itahos sa titin niya. Ang iyang
yang ko na ayang silina sa babae. There's lalaki, sa ilo las tugod sa pagtrabaho sa dali na siya dikit siya masangit-sangit pa. So, muna ka, kung may description of women's attire and men's attire. Pero doon naman tayo, kanamitang attire na all for one can be used by lady, can be used by sitting man. Unisex. Unisex. Na fitting ba? Yung gabiton sa mga lalaki. Magamit na sa mga babae. Kaya mga babae, mga konduktor sa dagkong bus. Kung siya wapos na sayal, nagilig yung gabitan ng service na ang palda na pagkapansa. Hindi ka itong fitting niya itong yun na ito agda sa paigong. So, malimang kuningan na ito usa ka matang sa panulog na masunod na lalaki, masunod na babae. Dili na sa pero nila kay kasimba. Lalaki ang babae ng kasimba ng kursones. Nanda na ito saya ang lalaki sa dili mag-sure sunod siya. Kaya ang babae ng sunod sinina dili pinahagwa ang lughan kukuko kay magkailing pa. This is the house of prayer. This is not the holy place. Malaghuli sa natin na po sinina. Lalaki isin. Okay. So, ay pangutan na busog, ginali, abot ko rin ang mutana na ko sa Brad, kanya ginoo ba, ibugol mo ng tao? Kaya sa Exodo 20 ko rin ko siya, ayaw ka mong pagbuhat larawan. Bisan mo siya, bisan sa ragway sa tanang larawan, di daan pagbuhat. Kaya pag-abot na sa Exodo 25 busog, ingon mong ginoo, Moses, pag-ibong larawan, o tanawa, makalibog, asa man yung duha busog, matukan yan. Asa man yung duha, kumanon, katong ayaw pagbuhat, o katong magbuhat ang puros ni Suko. Nana sa Jeremias 32:25 Jeremias 32:25 Mingon ni Ginoo sa akong pagplano o pagbuhat na iuban mo ang usod sa kong plano. Himo na sa mga tao. Dili ko uyo niya, suba ko niya. Masama. Kato naghimo na larawan nililok sa mga baal, Bethior, Triana, Jupiter. Yung ginawa ko magsubo niya. Kung kana sila mga Diyos-Diyos, San Pablo sa 1 Corinto 8:3, what is idol? Idol is nothing. Kanang ka Diyos-Diyos, ginawa ko na. Ang baal, Bethior, Triana. Pero di ay dikas kong muna, di mo na ginawa. Moises, pagpabuhat o linilok na larawan si Kerubin, ibutang si kakilig sa altar. Kaya ako diyan. Kaya, magpahimo kong larawan na kinahanglan na tanaw para maluwas ang tanaw o muna sa impake. Isang titilo. Yan sa Habakuk 2:18 sabi ng Diyos, kaya mo paringla tungkol kay Saman. Nagtanaw mo niya ng mga larawan ng Diyos, di ba lang kasulti? Nagpalingla mo niya. Wala na natake, hindi ba tinuod? Kaya ang larawan naging pahimos di mo kasulti. Kung karoon ko yung tulungan lang. Taas mo kaya. Nasa numero 7, 80 lagi. Numero 7, mamutan ako, Miss. Mamutan ako. Hindi ko na ginawa sila. Moises, magigsulti ba ako rin? Ako, punta na po katulog yun. Pero yung kanimong bimos mo, gingon, Mamutan na sa Karamento ba? Bayan na sa Karamento. pero kung gusto ka mususigin sa nagsulit, kanang ka. Inadani. Itanaw ni mo sa ata, uura na, kita akong sa nagsulit. Ito mo, isuti mo ng Moises, isuti mo. Hindi ba para mas mga tao? Pero ginagawa ng Moises, abin mo sa nakita, dikiro niya. Nagigsulti niya. They were opening their mouths, speaking with Moses. Inadani. Kinilig larawas kirubin, gamiton mas ginawa niya. Pagsulti niya. Una, dili na Diyos, kaya ka ng Diyos, hindi na masulti. Pero masulti na mo larawan, nagipahimos ginawa sa iyang toyo. Iyang katayang pahitan, itin, kasi kung ginawa. Moises, paghimo larawan, bidisyonan lang. Kung doon ay hipakas bitin, yung imatyo na patanawag yun sa larawan. Di kayo matanaw. Muna ka kung hipakan na kandiga na, isugin lang ulo, ipakita sa larawan sa atin. Mayo, di mo tanaw. So the question is, does God have the purpose of making images according to His command? Yes.
Lifestyle ako, di kay kas mga tao ng karne. Pero may sama kang resulta sa sinidan. Ano? Lifestyle. Sige, hindi ka ako pang bago. Gusto mo? Isa yung lutoan niya po. Anong nakabasok mo? Gusto mo, paborito mo na yung pasagot. Oh, kaya Biblia kung unsay pangayo sa inahan di kabalibaran. Muna unsay pangayo sa dili ka na di balibaran, di sa nakabalibaran. Ikaw pa boy. Patay ka punta kay daan ako nag-ingos Biblia. Giinam tanong siya ni Inday Baliday. Wa kay para. Wa kay asa na tawag nis? Kumpiyansa ka sa lawas. Way disiplina sa lawas. Saya kumpiyansa sa lawas. By the way, so, kini nga itong mga ipanghimo, importante na hindi ka kaya tayo na gusto pa na itong kapag. Pero may balta ka, hindi ko may balta niya. Kung may natin nila itong pinagaling. Yes, sir. May gabi na itong tanan, may gabi Brad. Akong pangutanan, ang tao na mamatay, hukman man dahil kaya sa Ginoo. Ang katong nagkinabuhi siya na dautan, ilargo man dito siya sa Ginoo, kaya nagkinabuhi siya na dautan, di ikay mo ilang kaniya. Kung nagsa ikanawang magpalit itong Ginoo, hukman man ang buhay ng patay, wala man to sa interno, iya pa ba to siyang banhaw mo na? Ang panahon sa Pixo, mamatay din ang tao. Kaya ako itong kalag, ibalik mo sa lawas. I-reunite mo. Huwag ibalik pa gani. Glorious body. Ano glorious body? Kung siya buutan, manawag niya ang ganito. Yung ego lang ito makasultihan na maka-explain kayo. Tungod man ito. Namas Biblia. Namas Biblia. Nalilawas ng mataro. Usulot na ikalas ng mataro. Pagpuyo na sila, lawas ng mataro. Sa pag-nakit. So, new heaven and new earth. Body and soul. Kaya mo sa pag-usulan kita masakit, kita Wala sa bisyo. we shall go there forever. Sino ang tao ang makasasala? Kung man mo na yun, magbalik ng Kristo ang sa sentino, ubuto ng talaga sa lupang lawas. Lawas na kailangan mo. That's the windows. Body and soul or spirit suffer forever. Grabe tayo. Orang kadang berbeda bersama mata Diyos ka, hindi ka gusto, kaya kung gusto kita langit. Hindi ako may gusto ng langit, at sa pulina. May gabi, Rasul, ako pauta na kung sa stand sa simbahan, bahid sa LGBTQ, mga practices sa LGBTQ. LGBTQ. Wag yung bayo ko Latino nagpili. Nga, kung ano yung laki ng buhay, may laki ko no bayo. Mawita na ng tungkol ng tipo. Di ba? Kasi, actually, di ba kita nag-design, mas biga.
but we are bound and obligated to be the gobernador. Laki ka, minyo ka, kung itaglain. Babae ka, minyo ka, kung itaglain. Kung daga ka, pure, clean heart, soul na bari. Kung bitaw ka, clean, pure, soul. Unless you decide na ka, na mapinili ka. Usa, sa kakakitoon, yan mga babae, Okay ra Brad John Porca, nami karon sa Compostela nga parokya. Compostela parokya ni ang patron nili si Santiago Apostol. Giimbitar mi ni Monsignor LD Leson. Muna Brad John Porca. Okay ra Brad John Porca sa grasya sa Ginoo. Kung ang babae, hindi ka isang babae, doon na dismo ka siya. Asal masa dili ako Mandaya, 1 Corinto 6. 1 Corinto 6, versículo 6, kapitulo 9. Ang mga mundo protektado, ang mga ila, usupong sinikan, ang mga payo. Mayong paglantaw ni Sister Mary Jane Losorata Pires. Mayong paglantaw ni mo sister, nag-live mi karon sa amuang recollection ni Brother So Fernandez dinhi sa Compostela, parokya ni Santiago Apostol. Doon naman ko, hindi ko susunod kayo, lalaki. Kung magtalikod ka, hindi mo susunod ko siya magpul, doon ako nagkika babae, pero it is very bad. Pero the mystery of that, or not say mystery, but the grace of the Lord, what is the grace of the Lord? Kita niyo siya sa bahay, kasi sa lalaki, he is really gentle. So, muna i-answer the question. Pirno baka kay bayan ka, depende. Para imong pagkabayan, depende na siya sa mong face, sa mong body, huwag ka mag-imong mura, langit na. So, gusto ko sa siya babae. Mayong gabi Brad Robin in Cabo Tolentino. Mayong gabi bro Robin. Nya paki-follow ko Brad Robin sa ako ang Facebook live. Paki-follow lang ko sa akong Facebook live. O kantanan, ikaw na bahala sa pag-explore. Salamat din kanan ya. Paki-follow ko Brad Robin sa ako ang live sa Facebook o sa ako ang paki-follow ko sa ako ang FB o sa akong mga live kanunay Brad Robin in Cabo. Paki-follow lang. Ako ninyo sa Maragana Sulti, ang grasya, bukas ito, nagkaupang kayo po kanunay. Ito ang dito sa, sorry kayo brother na Sulti next time. Yan, kung balik ka, may ko sa tungkutan mo kung saan ito. Maraming salamat. So, kaya, maulit na. Magpasalamat. Malipay mo magkatulik ko. Kinsay mo malipay. Giancarlo Badinas. Giancarlo Badinas. Brad Giancarlo Badinas. Giancarlo Badinas bro muna akong FB page. FB page. Ako ang Facebook. Bisita nato sa dito ako. Muna ato ang pagpag-o sa ito ang loyalty to the church, loyalty to our faith, loyalty sa Diyos ni Baptisto Rey. Kaya salamat tayo sa mga pamalangkon na ganito pamalangkon ni Bradsok. Ang ako lang ipasokip, Bradsok. Sa high school ko, nasa ko classmate ng protestante, pero kailan kainit. Antod karoon, namuntak pa na ako, kailan na masakitol. Doon lagi usan iiwan na nga mo, mutipas mag-etmos mga. I-add lang ko bro, i-add lang ko Giancarlo Badinas. I-add ka ng Gideon pasok dire. Ikaw basahan lang niya sa Lucas, di mo kibaw kong sa basta, di mo nangagal Gabriel, himaya ka po sa grasya, di mo ang nanay mo. Yan yung sisete, pulahan ka gubayang tanan, pulahan ang bunga sinitian. Yan yung dahil ang katong protestante, baptist ito siya. Aw, nagkaaran-aran na rin yung katoliko karoon. Nasa itong awin, Nilo ako, Jesus ko, matuod ka Diyos, matuod na tao,
Tapos matod ng tao, tinuod siya bisapa, tinuod siya na kamay bata, na nagkakakon, no? Tinuod siya na kamay bata, wala sala. Kanya, ito yung naglato ng bata, natuwa mo siguro. Isa nagyay ko, nagsagad ko ng detox bata. Mama, kung sa itong Ginoo, Mama, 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 Mama. Ngayon ko, buti ko ng usaryo. Sige sakit sa mahal na Virgen Maria. Ang Ginoong Jesucristo, kita pa pa. At doon na ta. Salamat kita na, salamat sa Diyos. Salamat sa mahal, salamat sa Espiritu Santo. Amen. Amahan ako na sa mga langit, pagkaya ko namin mong halang, umabot ka na mo ang imong hinghalian, magkuhan ang imong pagbuo, dinis sa'yo damay mong sa langit, ang ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala. Mayroong nalapasay ko kami sa mga nakasamakan ako, o dili mo kami inugyan sa panuray, hinunuhan mo sa kami sa Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na magkagagahong sa tanan, ang amahan ng anak ko kang Espiritu Santo. Amen. Dahil ko ng Diyos. Okay, daghang salamat o amping mga kaigsunan. God bless o happy Cristo Rey.